So, open mo lang yung iyong internet browser at search mo lang yung website ng PayPal. So, click mo yan. And then, pag nandun na kayo sa homepage, is swipe mo lang siya pa left. At pag may nakita kang sign up for free today, katulad yan, pindutin mo lang yan. And then, so, pipili tayo dito kung personal or business account ba yung gusto mong i-open. So, ako personal account lang naman. So, and then, next na natin. And then, dito, pipili lang tayo kung ano yung, anong gusto mo. So, ako online shopper yung pinili ko. And then, next na natin. So, dito is enter natin yung ating mga active mobile number. So, kailangan yung active na gamit mong number yung ibibigay mo. So, after nyan is magbibigay sila ng security challenge. So, sagutan mo lang kung ano yung tanong nila. And after nan, pag nasagutan mo is magsisend na sila ng code sa ating mga binigay na number. So, kailangan mo lang itong i-input dito sa yung code na sinend sa atin. So, after nyan is set up na tayo ng ating profile. So, sabi nga dito, this info needs to be accurate. So, kailangan is legit at yung totoong mga info yung ilalagay natin dito. Email address, first name, middle name, last name, and mag-create na tayo ng ating password. So, kailangan strong password yung gawin natin, okay? And then, pagkatapos, next na natin, so, sabi nga dito, use the one that's on your bill. So, kailangan kung ano yung nandun sa GCash account mo or bank account, yun din yung ilalagay mo dito. Nationality, date of birth, kung ano yung ID na available sa'yo and ID number. Then, after nun is yung ating address. So, yung complete address and yung zip code. And after mo ma-fill upan yan, check mo muna, double check mo kung totoo or tama ba yung mga na-input mo. Check mo na yung sa may box and tap mo lang yung agree and create account. So, may lalabas nga mga ganitong message. Huwag mo munang pansinin yan. Scroll mo lang siya and pindutin mo lang yung not now. So, kagaya na nakalagay sa thumbnail ko, wala naman tayong bank account or credit card. So, sa GCash account natin, ililink to. So, i-not now muna natin to, okay? So, ito na yung ating PayPal account. So, kung mapapansin nyo, merong notification bell at merong message. So, pindutin natin yan. At piliin mo lang yung finish setting up your account. So, confirm your email address. Kailangan nating i-confirm. So, tap mo lang yan. And, i-tap mo yung send email. Habang naantay natin yung email sa atin ng PayPal, i-back muna natin to. So, punta muna tayo sa home sa ating account. Okay. Tapos, kung mapapansin, merong open in the PayPal app. So, i-tap natin yung open. So, madadirect tayo niyan sa ating Google Play or Play Store. Kung ano man yung gamit mong browser, internet browser. So, kailangan mag-install na natin yung PayPal sa ating mga PayPal app sa ating mga phone para mas convenience yung gamit natin ng ating PayPal account. Hassle-free. Okay? Hindi hassle-free. Okay? So, check na natin yung ating Gmail kung nag-send na ba ng message yung confirmation yung PayPal. So, pag may nakita kayong ganitong email, tap mo lang yung click to activate your account. So, paano ba natin i-link yung PayPal account natin sa ating GCash account? So, open mo lang yung iyong GCash account and pindutin mo yung iyong profile. Tapos, pindutin mo yung My Link Accounts. So, after nyan, syempre, ang pipiliin natin is PayPal. Kasi sa PayPal natin i-link. So, ang sabi nga nito, enter PayPal email address. So, kung ano yung email address na nilagay natin sa ating PayPal, yun yung ilalagay natin dito. Okay? So, after nun,
tap lang natin yung authorize. Then, ibibigay mo ulit yung iyong email address. Then, next. Tapos yung password na ginawa mo kanina. Then, after nyan, i-login mo lang. So, ganito yung ma-receive mong notification galing kay PayPal. So, PayPal account linking complete.